Hi! Welcome to Mayeng's Vlog, si Paeng to. Usapang kotse at motor ulit tayo. Ang topic natin ngayon, transfer of ownership. Tara! So, ang pag-process ng transfer of ownership sa LTO ay pwedeng gawin sa pinakamalapit na LTO branch sa inyo. Ayon ito sa Memorandum Circular 88-056. Ayon sa Memorandum Circular number 88-056, as a general rule, all transactions involving the transfer of ownership of a motor vehicle shall be effected at the district office that issued the current registration certificate. However, the same may be effected in other district office when the residence or place of business of the transferee vendee is within the geographical area of responsibility of the said district office, in which case confirmation of the registration certificate shall be required. So ang halimbawa po nito, kung ang inyong sasakyan ay nabili sa Cebu, ibig sabihin ito ay nakarehistro sa Cebu LTO. Hindi po ibig sabihin na kailangan nyo pang pumunta ng Cebu. Ang gagawin nyo lang po ay pumunta kayo sa pinakamalapit na LTO branch sa inyo. Sila po ang magre-request ng confirmation of the registration certificate sa Cebu LTO. Kung within Metro Manila naman, nakarehistro ang inyong sasakyan, kunyari kayo ay nasa Pasay na at ang inyong sasakyan ay nakarehistro sa Quezon City, kailangan nyong pumunta sa Quezon City LTO. Siyempre, effort lang. Parang panliligaw yan. So yung diniscuss ko na Memorandum Circular number 88-056, mababasa o makikita nyo rin to sa description box ng video namin. Guys, intro pa lang yon. Dito na tayo ngayon sa step-by-step process ng pag-transfer ng ownership ng inyong sasakyan. Pero bago yon, mag-subscribe muna kayo sa channel namin. I-click nyo na rin ang bell button para updated kayo sa mga feature videos namin. First step, kukuha tayo ng clearance certificate sa PNP HPG Krame. Ano-ano nga ba ang requirements nito? Pinakaunang requirements po ay notarized deed of sale. Pakitandaan, notarized. Ang laman po ng deed of sale ay ang date of sale, VIN, kung magkano po ang presyo na nabili ng inyong sasakyan, ang seller's name at ang kanyang address, ang buyer's name at ang kanyang address, at detalye po ng sasakyan. Lahat po ng detalyeng ito ay makikita sa aming YouTube channel, Mayeng's Vlogs, na ang pamagat po ay deed of sale. Isa po sa mga requirements ay cancellation on the encumbrance of CR. Ano po yun? CR po ay may nakalagay na encumbered pag naka-loan ang inyong sasakyan. Pag tapos na po kayong magbayad, kukunin nyo lang po yung original na documents nyo sa bangko bago po kayong mag-process ng cancellation. So pag ipapakancel nyo na po ang loan, pumunta po kayo sa Registry of Deeds kung saan po nakarehistro ang loan ng inyong sasakyan. Isa pa po sa requirement ay ang Secretary's Certificate kapag ang sasakyan nyo po ay galing sa company. Isa pa po sa requirements ay ang Special Power of Attorney if binili nyo po ang sasakyan nyo sa ibang tao. So ang isa pa pong requirement ay ang endorsement document na galing po sa insurance company ng inyong sasakyan. Ang nakalagay po doon sa document na yon ay itinatransfer na ang details sa bagong owner from the previous owner ng sasakyan nyo. Ang isa pa po sa requirement ay ang ORCR or confirmation po ng ORCR issued by other LTO. Yan po ay na-discuss ko na kanina sa mga first part ng video natin. At ang mga kahuli-hulihang requirement po ay ang actual inspection report po ng motor vehicle nyo at ang inyong TIN number. So pag napasa nyo na po lahat ng requirement, ibibigay na po ng PNP HPG Krame ang clearance certificate. At meron lang po itong 7 days validity. Kaya kailangan nyo na pong lakarin kaagad. So pag nakuha nyo na po ang clearance certificate galing sa HPG, pwede na po kayong pumunta sa LTO at make sure lang po na dala-dala ninyo ang ibang requirements katulad po ng original CR, latest OR of payment, notarized deed of sale, appropriate insurance certificate ng sasakyan, accomplished and approved motor vehicle inspection report, 2 valid government ID ng vendor at vendee. So if walang valid ID ang vendee,
kailangan po na present siya sa LTO at ang LTO office po ay gagawa ng affidavit of warranty. Ops, huwag muna kayong aalis. Few reminders muna. Palagi pong dalhin ang inyong sasakyan for physical inspection at palagi pong tatandaan na bayaran ang mga corresponding fees. Waiting game po talaga ang pag-process ng lahat ng documents na ito. Kaya magbaon po kayo ng pasensya. Or kung gusto niyo po, maaga niyo pong lakarin ang mga documents na ito. At isa pa pong paalala ay wag na po kayong mag-fixer. Bukod po sa mahal ito, baka peking ORCR pa ang inyong makuha. Sana po nakatulong ang video na ito sa inyo dahil alam ko po na mahirap mag-process ng mga papeles ng sasakyan. Tumingin na lang po kayo sa description box below ng aming video para sa ibang mga detalye. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa Mayeng's Vlogs. I-click niyo na rin po ulit ang bell button for future videos and guides. Kita-kits!